Okay, anko o busay ha. So, ang ating gagawin, kakainin ninyo yung inyong mga puto. Ay, kutsinta. Tapos, iinumin ang mga coke. Iinumin ang mga coke. Uy, magdadaw ka daw. Iinumin ang mga coke, tapos, ubos ang kutsinta, ubos ang coke, siya magdadaog. Kahuman, mataghoy. Pinahanlan may tulog sa mic, mapakanisa, madalagan niya isa. Okay. Five. Kuligi na la. 1. Kumusta ka na? Okay. Iba talaga basta umaba. Ang nakalawas sa nagdaog si Leslie at nagyon man sa regalo sa premio sa Elmer. Dua ka lusi nga po. Our fish. Gago! Dali, hindi ng premio. A few moments later. Si Baden, basa. Oh, no, no, no,
moments later. Congratulations. A few moments later. San ako school head? Awarding. Hello mga kachapsoy, trip to Jerusalem yung laro natin. Apat na lang. Tatlo yung upuan. Hanapin yung upuin.
Lemon relay mga kachapsoy. Lemon relay. Mabali. Lemon relay. Yan, yan. Ayun mga kachapsoy, kantahan na lang kasi kantahan na lang mga kachapsoy kasi nag-uwian na yung mga ilang mga nanay dahil ano na nagsipanalunan na sila. Ayan oh. Tiga na yung ano namin. Tiga na yung ano namin yung tima. Ibaon mo. So hello mga kachapsoy, thank you so much. Sana po ay nag-enjoy kayo sa aming Christmas party. At please keep on supporting my YouTube channel. Please do subscribe to my YouTube channel, Maestro Waray. And also my Facebook page, Maestro Waray, para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. So thank you so much mga kachapsoy. Bye bye bye.